Ang buki ko na kulay rosas, namumukat-kat pag hinimas-himas. At ang namumulang talulot, dinadaluhong ng mga pupuyong. Kapag ako'y nalilibugan, tumitiyaya kahit sa lansangan. At ang bawat makakita, agad akong pinapatungan. Iniyot-iyot-iyot ang puki kong makipot, namumulat sariwa, namamasa ang hiwa. Tigidong, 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 nagsawsal na si Dudong, mula nang makita ang butas ko at kuweba. Ganyan ang dalaga, lalo pat mayroong regla. Pampamilyang channel po tayo. O, bumukas na! Kasinungalingan na lahat, diba? Itigidong lang pala nagpabukas dito. Tangina, bumukas sa parang, kuday. Di na ako babalik. Huwag kang babalik, ha? Kala mo mahal ka, huwag ka nang bumalik. Di ka nun mahal. O, diba, saksi music? Sa train sakay ka na. Okay. So, gagalaw na ba yung thread? Sige. Naniniwala ako sa sinasabi. Bilis sa bot ka! Oh! Go. Pwede yan. Oh! Sakto yung music! Yeah! Kainin mo yan! Ang ina naman.